So, hi mga boss! Welcome back again to my vlog, no? So, for today's video mga boss, mag-dismantle tani nga cylinder head mga boss. So, cylinder head ni sa Pure nga 125. So, kaya pa tayo magsugod mga boss. Bago ka lang sa channel na to mga boss, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe mga boss, no? Then, don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong mga video mga boss. So, una, tanggalan na ito itong mga bolt, dalawang screw bolt mga boss. So gamit ang impact wrench. So ato ning i-dismantle mga boss, tapos i-grind na ito ang barbula, tapos mag-ilis din tao valve seal. So, tapos tanggalin sa atin mga dalawang Adam, oy. ano siya, timing mga boss, timing sa camshaft. Bumok na siya, tanggalan mga boss. Ini siya camshaft mga boss. Rocker arm. So, karon mga boss, ato yung i-grind. Grind na to yung intake at saka exhaust. Tapos, ilisan din na to siya valve seal. Ang valve seal mga boss. So, mag-grind na ta mga boss. Unaw na to ang exhaust. So, gamit ang grinding compound. So, tuyokon na natin mga boss, no? So, kulong pa. Para siyang ipasinaw mga boss, para walay hungaw.
So medyo sinaw na siya mga boss. Tuga to kasa. Your panit yan. Your panit ang ganda kiti. Kaya kasulit sa ikot to. Waray, kubi ni mama. So ayan mga boss. Kanta na natin. Sinaw na siya. So sunod na to ang intake. Ang intake dali ra kay na i-grind mga boss. Umok i-grind ang intake. So ayan mga boss, sinaw na kayo mga boss no. So atong i-try siya sa gasolina. Kung okay na bagid siya sa gasolina. So ato sang hugasan tapos i-try na to kung wala bay leaking. Kita na to na kung gasolina atong gamiton. So ato nang hugasan mga boss no. Tingi gani. Tingi na. Dilapas. Kaya naman ba? Wah. Wah. Ito siya. Expert na ako. Ayaw na dito. So itong panahon mga boss no. Kung ba siya leaking. So leaking kay basa ay mga boss. Leaking pa ang exhaust mga boss no. Lagi bulbul. Lagi bulbul.
So nag-leaking pa siya mga boss. So, i-dry na to mga boss.
Wala, wala na siyang leaking. Wala na siya leaking mga boss, no? So ayan mga boss, okay na mga boss. So pwede na siya atong asimbulon. So kusang limpyuhan mga boss, no? Pansa natin hugaw-hugaw. Ay, hilik man. Hilik ka.